Yo, what's up mga kabisdak? Karam mga kabisdak no kay nanasag ko yung nagmanihan challenge na sa mga kabisdak. So, tanawa lang ninyo ang video mga kabisdak until the end. Short video naman niya ako mga kabisdak. So, dali ra kayo ni mga kabisdak no. And ano sa tuwing ibutang nga gamay nga amount mga kabisdak, and congrats day kang katong last nga manihan challenge na kabisdak ka nakakuha na dito na ako ibutang sa store sa akong yan mga kabisdak, yung si shout out kang Eric Mulihon no. Congrats. So mo na mga kabisdak, like and subscribe mga kabisdak para updated ka sa atong mga manihan challenge mga kabisdak. So tanaw lang video mga kabisdak until the end. Peace out.